Magandang umaga mga bata. Ngayong araw, ating tatalakayin ang aralin ikapito, ang katuturan ng demand. Ang layunin, na ilapat ang kahulugan ng demand sa pang-araw-araw sa pamumuhay ng bawat pamilya at nasusuri ang mga salik sa nakaapekto sa demand. Ating pagmasdan at paghambingin ang mga larawan. So, sa kaliwang larawan, alin kaya rito ang bibilhin? At sa kanang bahagi naman, suki, pabili nga. So para sa'yo, ano kaya ang mas pipiliin mo? Paano nagkaiba ang dalawang mamimili sa larawan? At bakit kaya magkaiba ang gawin ng mga mamimili sa larawan? Ang pagsusuri ng ekonomiya ay mahalaga upang mabatid ang antas ng kaunlaran ng isang bansa. Ang microeconomics ay nakatuon sa pagsusuri ng maliliit na bahagi ng ekonomiya. Sinusuri nito ang kilos, gawi, at ugali ng bawat mamimili at producer, gayon din ang galaw ng pamilihan. Dumako tayo sa konsepto ng demand. Ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto at serbisyo na kaya at handang bilhin ng mga mamimili sa alternatibong presyo sa isang takdang panahon. Ang presyo ay malaking impluensya sa pagtatakda ng demand ng mga mamimili. Ito ang pangunahing salik na nakapagpapabago ng demand ng mga mamimili. Ang demand ay maitatakda kung ang mamimili ay may kakayahan at kagustuhan na bilhin ang isang produkto at serbisyo. Ito ay kailangang sabay na umiiral upang maitakda ang demand ng mamimili na siyang pangunahing aktor ng konseptong ito. Sinasabing ang demand at presyo ay laging magkaugnay at ito ay mailalarawan sa iba't ibang paraan. Halimbawa, ang kakayahan at kagustuhan, ang resulta nito ay demand. Dumako tayo sa demand function. Sa pamamagitan ng mathematical equation ay may hahayag ang ugnay ng presyo at demand. Ito ang nagpapakitang ugnay ng dalawang variables. Halimbawa, quantity demanded na dependent ng variable P or presyo bilang independent variable. Ang QD ay maaring tumaas o bumaba sa bawat pagbabago ng pagtaas at pagbaba ng P. Halimbawa, ng isang mathematical equation ay QD equals 400 less 5P. Ang demand function na inilahad ay nangangahulugan ang 400 ay ipinalalagay na dami ng produkto na nais bilhin ng mga mamimili kung ang presyo ay zero o kung ang produkto ay libre o walang bayad. Samantala, ang value na 5P ang magiging pagbabago ng presyo. Ang negative sign naman ay nagpapakita ng relasyon sa pagitan ng QD at P. Sa equation na QD is equal to 400 less 5P at kung presyo ay 80 pesos ang isang piraso ng guyabano sa isang takdang panahon, ang QD ay 0. So paano nakuha ang QD?
Ihalili ang presyo ng 80 pesos or P presyo na equation. Halimbawa, QD is equal to 400 less 5P. 400 less 5 times 80. So 400 minus 400 is equal to 0. Paano naman kung ang presyo ay maging 75 pesos, ang QD ay magiging 25 piraso? Ating ihalili muli ang presyo ng P sa equation. Halimbawa, QD is equal to 400 less 5P or 400 less 5V multiplied by 75 or 400 minus 375 is equal to 25. So, ang ganitong sitwasyon ay umiiral sa isang takdang panahon at inilalarawan ang individual na demand ng mamimili. Ipinalalagay na sa tanging ang presyo lamang ang salik na nakakaapekto sa demand. Ano naman ang demand function? Ang demand function ay nagpapakita ng relasyon ng demand at presyo sa sinasabing makasalungat o dituwiran o may negatibong relasyon dahil ang pagtaas ng presyo ay pagbaba ng demand. Mula sa demand function na inilahad, makakabuo ng isang talaan na maglalarawan ng ugnayan ng dalawang variables. Demand schedule. Ang dami ng produkto na handa at kayang bilhin ng mamimili sa alternatibong presyo sa isang takdang panahon ay ipinapakita ng demand. Ng mamimili sa bawat presyo sa isang takdang panahon ay pinapakita sa level ng presyo. Kaya kahit ano pang ibigay na QD o presyo man, maaaring makabuo ng demand schedule sa tulong ng demand function. Ating suriin ang demand ng schedule ng mangga. Kapansin-pansin dito na habang tumataas ang presyo ng mangga, bumababa naman sa isang mamimili na bili ng isang produktong habang wala ang iba ay nagbabago o ceteris paribus. Ang ceteris paribus ay nangangahulugang all other things remain constant. Presyo lamang ang nakakaapekto sa QD. May paraan upang matiyak kung tama ang presyo. Kung QD ang gagamitin, halimbawa sa equation na QD is equal to 400 less 5P, ibawas ang ibinigay na QD na 25 sa 400 at i-divide ang 375 sa 5. Ipagpalagay na ang presyo ay 75. So, ang mangyayari, 400 minus 25 is equal to 375 over 5. Ang sagot ay 75. So, kung ang QD ay 50,
Ibawas ang 50 sa 400 at i-divide ang 350 sa 5. Ang presyo ay 70 pesos. So, 400 less 50 is equal to 350 over 500 is equal to 70. Ano naman ang demand curve? Ang demand curve ay isang grapikong paglalarawan ng dituwirang relasyon ng presyo at dami ng demand. Mula sa demand schedule ng produktong mangga ay maipapakita ang demand curve. Ang graph ay binubuo ng dalawang axis, ang horizontal at vertical axis. Ang presyo ay sa y-axis at QD sa x-axis. Upang makabuo ng demand curve, kailangan natin i-plot ang mga datos na makikita sa demand schedule. At matapos i-plot ang QD at presyo, pagdugtungin-dugtungin ang bawat punto upang mabuo ang demand curve. Sa pagdurugtong ng mga punto sa graph, ang demand curve ay nasa anyong pababa o napahalang o downward sloping. Ang downward sloping ay naglalarawan ng dituwiran na relasyon ng dalawang variable habang ang presyo ay tumataas. Ang QD ay bumababa habang ipinalalagay na walang ibang salik o nagbabago sa pamamagitan ng demand function at demand schedule. Ito ay pinapakita ng hindi tuwirang relasyon ng QD at presyo. Ano ang batas ng demand? Ang batas ng demand ay nagsasaad na habang ang presyo ay produkto ay tumataas, kumukonti ang bibiling produkto ng mamimili. Ngunit kapag ang presyo ay bumababa, dumarami ang produktong bibilhin ng mamimili habang ang ibang salik ay hindi nagbabago. Sa nasabing batas, presyo lamang ang nakakaapekto sa demand. Ito ay naglalarawan ng dituwirang relasyon ng QD at presyo. Masasabi natin na anuman ang gamitin sa paglalarawan ng demand, demand function, demand schedule, demand curve, at batas ng demand ay may ipinapakita ang dituwirang relasyon ng presyo at QD. Sa batas ng demand, ito ay isang prinsipyo sa economics na nagsasaad na kapag tumaas ang presyo ng isang produkto, ang dami ng demand para sa produktong iyon ay bababa. At kapag bumaba ang presyo, ang dami ng demand ay tataas. Tayo naman ay tumungo sa mga salik na nakakaapekto sa demand. Kita. Ano nga ba ang kita? Ang pagkakaroon ng malaki o maliit na kita ng tao ay nakakaapekto sa pagtatakda ng demand. Likas sa tao na kapag tumataas ang kita ay maghahangad ng makabili ng maraming produkto kaysa sa dati niyang binibili. Normal goods. Ang tawag sa mga produkto na tumataas ang demand kasabay ng pagtaas ng kita ng tao.
Halimbawa, appliances at mga pagkain. Inferior goods. Inferior goods naman ang tawag sa mga produkto na hindi tumataas ang demand kahit tumaas ang kita ng mga tao. Ilang halimbawa dito ay dried fish, tsinelas, at iba pa. Ang pagtaas ng demand ng mamimili bunga ng pagtaas ng kita ay nangyayari kahit walang pagbaba sa presyo. Normal goods ang tawag sa mga produkto na tumataas ang demand kasabay ng pagtaas ng kita ng tao. Halimbawa, appliances at mga pagkain. Tayo ay dumako sa okasyon. Okasyon sa kultura ng ating bansa, likas sa ating mga Pilipino ang ipagdiwang at iba't ibang uri ng okasyon. Ilang halimbawa rito ay ang bulaklak ng puso, kaarawan, anibersaryo, bulaklak, at kandila naman kung araw-araw ng mga patay, damit, sapatos, laruan, alahas, appliances, at pagkain kapag sumasapit ang Pasko at Bagong Taon, at masasarap ng pagkain tuwing may pista. Panlasa o kagustuhan. Ang pagkahilig ng mga Pilipino sa mga imported na produkto ang isa sa dahilan kung bakit mataas ang demand sa mga ito. Ang pagkasawa sa isang produkto ay dahilan din ng pagbabago sa demand ng mamimili. Dito, pumapasok ang prinsipyo ng diminishing returns utility, kung saan ang kabuuang kasiyahan ng tao ay tumataas sa bawat pagkonsumo ng produkto. Ngunit kapag ito ay nagkasunod-sunod at karagdagang kasiyahan or marginal utility ay paliit ng paliit, bunga ng pag-abot sa pagkasawa sa pagkonsumo ng isang produkto. Kaya ang demand sa produkto ay bumababa. Populasyon. Ang populasyon ay potensyal market ng isang bansa. Ang pagdami ng tao ay naglalarawan ng pagdami ng bilang ng mga mamimili na siyang nagtakda ng demand. Kapag marami ang kumukonsumo ng mga produkto, ay bumataas ang demand sa iba't ibang produkto. Maraming produkto ang kailangang produce upang matugunan ang demand ng mga tao. Ekspektasyon. Sa panahon ng maraming kalamidad, ang nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig at sa ating bansa ay may kaguluhan at digmaan sa pagitan ng mga bansa at hindi pagkaunawaan sa pagitan ng pamahalaan at mga rebelde. Ang mga mamimili ay nag-isip na maaring maapektuhan ang kabuhayan ng bansa at ang pagtaas ng presyo ay maaaring maganap. Dahil sa ganitong sitwasyon, ang mga mamimili ay nagpapanik buying, lalo na ang mga tao na may sapat at labis na salapi. Bunga ng ganitong reaksyon at ekspekulasyon, ang demand sa mga produkto ay tataas kaya ang presyo ay tataas din.
Presyo ng magkaugnay na produkto. Mayroong tinatawag na substitute goods at complementary goods. Ang substitute goods ay mga produkto na pamalit sa ginagamit na produkto. Ang pagtaas ng presyo ng produkto na dating ginagamit ang nagtutulak sa mamimili na humarap ng kapalit na produkto. Halimbawa, ang karne ng manok ang ginagamit dati sa pagluto ng adobo pero dahil tumaas ang presyo nito, nagresulta ito ng pagbaba ng demand dahil ang mamimili ay bumili ng karneng baboy. Ang complementary goods naman ay mga produkto na kinukonsumo ng sabay. Mababawasan ang kapakinabangan ng isang produkto kung gagamitin ng mag-isa. Ang pagtaas ng presyo ng isang komplementaryong produkto ay magiging dahilan sa pagbaba ng demand sa dalawang produkto. Kapag tumaas ang presyo ng asukal, kasunod na bababa ang demand sa kape at ibang produktong ginagamitan ng asukal. Paggalaw ng kurba ng demand curve or the movement along the curve, ang presyo ng pangunahing salik na nakakaapekto sa demand, kaya pababa ang kurba nito. Ang pagbabago sa presyo, tumaas o bumaba man, ang nagpapakita ng pagbabago sa dami ng produktong handang bilhin ng mga mamimili. Ang pagbabago ng QD bunga ng pagbabago ng P ay maipapakita sa pagtulay sa kurba ng demand, habang ipinalalagay na ang ibang salik ay hindi nagbabago. Nakikita nyo sa grapikong representasyon ng pagbabago ang individual na demand. Sa bandang baba, ang dami ng saging bawat kilo at sa bandang kaliwa naman ay ang presyo ng saging. Kung mapapansin nyo, kung 10 ang dami ng saging bawat kilo, ang presyo niya ay mataas sa 35 pesos. Ngunit mapapansin din sa bandang dulo sa kanan na kung ang dami ng saging ay nasa 100 bawat kilo, ang presyo ay bumababa sa 5 piso. So, yan ang representasyon ng pagbabago ng individual na demand. Tayo naman ay dumako sa paggalaw ng kurba ng demand or movement along the curve. At susunod ay ang pagbabago ng kurba ng individual na demand. Kung ang presyo ay hindi magbabago, makikita ang pagbabago ng kurba ng demand bunga sa iba't ibang sali. Ang pagbabago ng demand ay magreresulta sa paglipat ng kurba nito mula sa kanan papuntang kaliwa o vice versa. Sa figura 2.3, ang nagpapakita ng paglipat ng kurba ng demand mula sa kaliwa papuntang kanan. Ang D5 papuntang D2 ay nagpapakita ng pagtaas ng demand bunga ng iba't ibang salik kahit ang presyo ay hindi nagbabago. Ang mga salik ay ang mga sumusunod.
Paggugusto ng isang produkto, pagtaas ng kita, pagpapanic buying, pagdami ng mamimili, may okasyong ipinagdiriwang, pagbaba ng presyo ng komplementaryong produkto, at ang pagtaas ng presyo ng kapalit na produkto. Makikita sa grapikong ito ang pagtaas ng demand. Mapapansin na habang tumataas ang dami ng saging bawat kilo, ay tumataas din ang presyo ng saging. Ang pagbaba ng demand ay nangyayari bunga ng ibang salik liban sa presyo. Ang paglipat ng kurba ng demand mula sa kanan D1 mapuntang kaliwa D2 sa ganitong sitwasyon ay ipinapakita ng Figura 2.4 bunga ng sumusunod na kadahilanan. Wala ekspektasyon na nagpapataas ng presyo, pagbaba ng kita, pagkasawa ng isang produkto, walang okasyon na ipinagdiriwang, pagtaas ng presyo ng kakomplementaryong produkto, pagliit ng bilang ng mamimili, pagbaba ng presyo ng kapalit na produkto. Sa grafikong ito, nakita natin na kahit ang presyo ay hindi nagbabago, ang kurba ng demand ay maaring lumipat pakanan o pakaliwa bunga ng iba't ibang salik na nakakaapekto sa demand. Ang pagbabago ng demand ay sanhi ng iba't ibang salik. Ngunit, dapat nating malaman kung gaano kalaki o kaliit ang magiging pagbabago ng demand dahil sa pagtaas at pagbaba ng presyo. Ang price elasticity naman ay ng demand ay pagsukat ng porsyento ng pagtugon ng mamimili sa bawat porsyento ng pagbaba ng presyo. Ang magiging pagtugon ng QD sa bawat porsyento ng pagbabago ng P ay malalaman sa pagkuha ng presyong elastisidad ng demand. Ang pagtugon ng mamimili sa bawat pagbabago ng presyo ay mailalarawan sa iba't ibang uri ng elastisidad. Mga uri ng elastisidad. D-elastic, ang pagtugon ng mamimili sa porsyento ng pagbabago ng presyo ay higit na mababa ang value na mababa sa isang kumakatawan sa di-elastic na elastisidad. Ibig sabihin, sa bawat isang porsyento na pagtaas ng presyo, ang mamimili ay magbabawas ng kanyang bibiling produkto ng mas mababa sa isang porsyento. Ang mamimili ay walang kakayahan na bawasan ng mas marami ang demand kumpara sa porsyento ng pagtaas ng presyo. Ang ganitong pagtugon ng mamimili
ay makikita sa mga produktong kailangan-kailangan tulad ng bigas, sukal, langis, mga serbisyo at produktong walang kapalit o malapit na pamalit tulad ng serbisyo ng tubig at elektrisidad. Halimbawa, kung tumaas ang presyo ng 5%, hindi magagawa ng mamimili na bawasan ng malaki ang pagkonsumo sa bigas dahil ito ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino. So, ipinapakita dito na ang demand curve ng di-elastic na elastisidad. Napapansin nyo na ang mga uri ng elastisidad ay unitary, elastic, at di-elastic. Sa bandang kaliwa, ang di-elastic ay ganap na di-elastic at ang elastic ay ganap na elastic. Ang bang ganap na di-elastic na elastisidad? Ang kawalan ng kakayahan ng mamimili na magbawas ng demand sa bawat pagtaas ng presyo ay makikita sa ganap na di-elastic sa elastisidad. Ang mamimili ay nakahandang tumanggap ng anumang pagtaas ng presyo. Ang dami ng bibilhing produkto or QD ay hindi magbabago kahit patuloy na mataas ang presyo ng mga nagbebenta. Halimbawa, kahit mataas ang presyo ng mga nagbebenta ng gamot, bibili pa rin takdang dami ng gamot ang mga tao na kailangang inumin. Ano naman ang elastic? Ang value na mahigit sa isa ay naglalarawan sa elastic na elastisidad. Ang pagtugon ng mamimili sa bawat porsyento ng pagbabago ng presyo ay nagiging elastic kung sa bawat 1% ng pagtaas ng presyo, ang demand ng mamimili ay mababawasan ng mahigit sa 1%. Ipinapakita rin ng elastic na elastisidad na kayang magbawas ng malaking porsyento sa demand ang mamimili sa bawat porsyento sa pagtaas ng presyo. Halimbawa, kung tumaas ang presyo ng karneng baboy ng 2%, ang demand ng mamimili ay bababa ng mahigit sa 2%. Ang ganitong pagtugon ng mamimili ay nagagawa dahil ang mga produktong binili ay maraming pamalit. Kapag nagmamahal ang karne ng baboy, bibili na lamang ng karne ng baka, manok o isda ang mamimili. Kung mahal ang presyo ng cheese sandwich, maaaring bibili na lamang ng tuna sandwich, biskwit or biskotso ang mamimili. Bukod sa maraming pamalit na produkto, nagagawa rin ito ng mamimili sa mga produktong hindi gaanong kailangan o yung tinatawag na luxury goods tulad ng alahas, pabango, palamuti, or palamuti sa bahay at iba pa. Sa ganitong sitwasyon, ang mga nagbebenta ay hindi maaring magtaas ng presyo.
sapagkat maraming produkto ang magiging kapalit na isang produkto na may mataas na presyo. Kaya ang sobrang taas na presyo ay hindi gaanong umiiral sa mga pamilihan. Ang demand curve ay halos nasa anyong horizontal na nangangahulugan ang pagtaas ng presyo ng styling gel ay nangangahulugan din ng malaking pagbawas sa demand ng mamimili dahil hindi naman ito gaanong kailangan at maaring pamalit sa mga produktong ito. Maraming pamalit sa produktong ito. Ano naman ang ganap na elastic? Ito ang nagpapakita na iisang presyo ang umiiral kahit gaano karami ang bibilhing produkto. Ang mamimili ay handang bumili ng maraming produkto sa isang takdang presyo. Kapag nagbago ang presyo ng produkto na bibilang dito, ang demand ay magiging walang mamimili na nais bumili nito. Halimbawa, presyo ng tsokolate, kaya kumukonsumo ng marami ang mamili sa isang takdang presyo na ipinapakita. Ito ay matatagpuan sa Figura 2.8. Sa pagtugon ng mamimili sa porsyento ng pagbabago ng presyo ay tinatawag na unitary kapag ang value na katumbas ng isa ang nakuha sa komputasyon, ito ay nangangahulugan na sa bawat isang porsyento na pagbabago ng presyo, ang demand ay bababa ng 1%. Kaya gawin ito ng mamimili sa mga produktong maliliit na porsyento lamang ang kinukonsumo. Ng mamimili tulad ng karayom, aspile, posporo, mga candy, kandila, asin, at iba pa. Sa ganitong sitwasyon, kayang tumbasan ng pagbaba ng demand ng mamimili ang anumang pagtaas ng presyo. Komputasyon ng presyong elastisidad ng demand. Malalaman kung ilang porsyento ang pagtugon ng mamimili sa pagbabago ng presyo ng produkto sa pamamagitan ng pag-alam at pagkwenta ng presyong elastisidad ng demand. Sa pagkwenta ng presyong elastisidad ay laging absolute value ang kinukonsidera at hindi pinahalagahan ang negatibong tanda. Halimbawa, ang formula sa pagkwenta ng presyong elastisidad or EPI, EP is equal to percentage Q, porsyento ng pagbabago ng dami, divided by percentage or porsyento ng pagbabago sa presyo. Ang percentage Q ay makukuha sa paraang Q2 minus Q1 divided by Q. Ang percentage P o presyo ay makukuha sa paraang P2 minus P1 divided by P. Ang Q ay makukuha sa paraang Q1
plus Q2 divided by 2. Samantalang ang P or presyo ay sa paraang P1 plus P2 divided by 2. Kaya kapag pinagsama-sama ang mga paraan, ang formula na makukuha para sa presyong elastisidad ng demand ay Q2 minus Q1, Q1 plus Q2 divided by 2. EP now is equal to P2 minus P1 divided by P1 plus P2 divided by 2. Gamitin natin ang formula mula sa hypothetical na datos para sa pressure at dami ng bawat kilo ng karne ng manok. Q1 is equal to 10 kilos. Ang presyo ay 180 pesos. Ang Q2 na may 5 kilo, ang pangalawang presyo ay 210. So, ihalili natin ang mga datos sa formula. So matapos ihalili ang data sa formula, ang susunod na gagawin ay i-multiply ang numerator sa denominator. At batay sa ipinakitang komputasyon, ang presyo ng elastisidad ay elastic sapagkat mahigit sa 1% ang pagtugon ng mamimili sa pagtaas ng presyo dahil maraming kapalit ang karne ng manok. So, diyan nagtatapos ang ating talakayan ngayong hapon. Muli, maraming salamat sa bisita sa channel na ito at sana ay mayroon kayong mga natutunan. Maraming salamat. Paalam.